revolves around. Hello guys, this is Bessie again and welcome to my channel. And for tonight's video, I am going to make my own do-it-yourself dishwashing liquid. I bought this on Shopee. And napakatipid po nito gamitin. Mas nakakatipid po kayo kaysa sa bumili po tayo sa supermarket than kaysa gumawa po tayo ng sarili nating dishwashing. This is actually my second time na gumawa nito. At first, gumawa po kami and nagamit po namin for more than 3 months I think bago siya naubos. So, papakita ko po sa inyo ang laman po nitong dishwashing liquid kit. And meron po akong biniling extra degreaser. And then foam booster. Extra foam booster. Separate po ang price nito kasi dito sa kit. Pero dito kasi sa kit, ipapakita ko sa inyo kung ano po ang included sa loob. And I bought this for only 260 pesos. Kasama na po itong dalawa. And I am going to put the details on the description box as well as sa link kung saang shop ko po siya binili sa Shopee. Okay, so i-open po natin siya. So first, meron po siyang pigmented powder. This is color green. Ito po ay calamansi. Kasi di ba yung dishwashing, meron siyang iba't ibang, what you call that, flavor ba yun? I don't know what, iba't ibang variety or color. So, this is calamansi and this is color green. Yung unang binili ko is before, yung unang ginawa ko is, lemon siya and the color is yellow. So this one is green since this is calamansi. Okay. And then second, meron siyang scented chelating agent with antibac. As I have mentioned, this is calamansi. I don't know if you can see this one. So ito natin siya ilalagay para makita nyo. And then next is, it has a viscosity enhancer. Then, degreasing agent. And then, we have here the SAA or fortified bubble booster. And meron tayo ditong surfactant. And then ito, the last is we have here the thickener. And of course, meron po siyang manual or instruction or direction kung paano po siya natin gagawin. Okay. Ito po siya. And ang brand po nito is, as you can see here, this is a Wise, I don't know if you can see, a Wise cleaner. Na-add po natin lahat ng mixture nito, a tub na full of 14 liters water. Actually, we can make 15 to 16 liters of dishwashing as extra foam booster para pang ano po, mabula. And then, extra degreaser. Yeah. Para mas the best siya. Lalo pag may extra degreaser. Actually, meron siyang degreaser agent kanina, diba? But, I prefer to have an extra degreaser so that para maging mas okay yung ating dishwashing. Okay. Anyway, this is for personal use lang namin. I have here the panghalo. Wala kasi panghalo, so we have here.
Sa mga gusto pong mag-try na gumawa ng sarili nilang dishwashing liquid, marami din po kayong ibang shop na pwedeng mabilhan sa Shopee and sa Lazada. But ako kasi, isang seller lang yung binanang ko since from first time na nagawa ako, and then ngayon kasi sure ako na legit siya and napakaganda po ng dishwashing na binibenta niya. Kaya nagbili po kami ulit sa shop na to. By the way guys, disclaimer lang po ha, ang product na ito ay hindi ito sponsored. Binili ko po ito sa sarili ko pong pera. And anyway, so let's go ahead at umpisa na po natin ang process ng paggawa natin do-it-yourself dishwashing liquid. So ayan na po guys ang ating 14 liters water. Make sure na malinis po siya guys ha. Pasensya na po kayo sa timba kasi lumang timba po namin siya. And ang unang process po ay yan, 14 liters of water sa timba. And then ang sunod is pagsasamahin po nating buhos ang saa or fortified bubble booster, yung degreasing agent, scented dating agent with antibac, pigment powder at surfactant. And paalala lang guys, while making this dishwashing liquid, kailangan po natin gumamit ng mask and gloves when handling chemicals for safety. So this should be keep away from children, and it should be stored in a cool, dry place as indicated here on the instruction. Going to put the extra degreaser too. Yung surfactant guys, kailangan nito is maliit lang ang bitas. Natin pinalagay kay extraction, baka magiging malabnaw ang ating mixture. Kaya kailangan po natin mag-ingat at sundin po natin ang maigi ang instructions kung gusto po natin na maganda at kalalabasan ng ating dishwashing. Okay. So, ibubuhos lang natin siya ng paunti-unti paikot sa ating tub with 40 liters of water. At kasama na din yung mga unang ingredients na nilagay natin. So, dito sa surfactant, ito po ay surfactant. Kailangan po dito ay dahan-dahan lang ang pagbuhos at paikot po siya.
huwag po natin hahaluin habang nilalagay po natin ang ingredients. Inibay ko ang gloves na yung kahit ako lang po akong hirapan ko na. Kaya ako gano'n ako na okay guys. So, nalagay na po natin yung mga ingredients na kailangan po natin ilagay. So, ibababad po natin siya ng 10 minutes bago po natin siya hahaluin. So, haluin na natin siya. Konti-unti lang natin. Pagkalo, konti-unti lang natin pinag-ibig sa effect dito sa magiging outcome po ng ating product. Konti lang po ang halo. Haluin po natin siya hanggang sa matunaw na po ang lahat ng ingredients na nilagay natin sa ating mixture. Halo, nagiging color green na po siya. Pero, para pa rin po siyang problema po. Hindi ko po natin nalalagay ang guys, last check ko natin. So, okay na po. Alam na po nung dumidikit ng thickener. So, hindi po pinapin siya. So, okay na po guys. Wala na po dumidikit ng surfactant. Ang sunod po natin ilalagay ay ito po thickener. So, pwede po natin siya ibubuhos habang hinahalo po natin ng sobrang mabago. Natin while ating pong hinahalo, mararamdaman po natin yung pauli-uli pong lapot na ating mixture. Kasi ito ang ating pong nilalagay is pang lapot po. At dito po, while habang binubuhos po natin ang ating pong palapot, makahalikan po natin ang pagiging maglalighten po ng kaunti ng color. Instead na parang dark green po siya. Kaya makikita po natin yung maglalighten po. Hindi po natin pwede sabihin ang maghalo o kung ginagawa po natin ang thickener or pampalapot para tuloy-tuloy po ang pagpunaw ng ating pampalapot habang ito po kaya.
guys. Hindi ko kayo nabuto. Hindi ko daw na po. And then after po natin haluin, kung sigurado na po tayo na natunaw na po yung ating chicken, tatakpan na po natin. So, ayan na po guys, after po nating malagay ang thickener at nasigurado na po natin siya na natunaw na po siya. So, itatakpan po natin siya ngayon. And then, magbibilang po tayo ng 12 hours. After 12 hours, babalikan po natin siya at saka po natin bubuhos ang viscosity enhancer. Okay po, so it's already 1 a.m. Finished product after putting the viscosity, and then nag-wait po tayo ng another 12 hours. So ito na po yung finished product niya. So you can see yung consistency ng product. Tamang-tama lang, sakto lang. Yan. So isasali na po natin siya sa ating lalagyan at pwede na po natin siyang gamitin. Okay. Thank you so much guys for watching ng ating video about DIY dishwashing liquid making. And I hope na this video of mine will inspire you to make your own dishwashing liquid kasi super tipid po talaga niyang gamitin. And makakasave po talaga kayo dito if you make your own dishwashing. Once again, sa price and sa link po ng shop kung saan ko po nabili itong DIY dishwashing liquid kit, ilalagay ko po sa description box. Thank you so much for watching guys. Thank you for supporting all of my videos. God bless you all. Bye! You're like a circle that floats around me.